Hello, Niblings! Welcome back to our YouTube channel! I'm Grace. I'm Noemi. I'm Maz. And we are the Titas of Emirates! Ang gagawin po natin ngayon is magluluto po kami ng butter chicken. Ang dish na to is From India. India. Nakasutunan natin tong kainin nung nandito na tayo sa UAE, diba? Actually, dito sa UAE, kapag talagang naging residente ka na for how many years, natututunan ka tayong kumain ng ng iba't ibang cuisine, like Arabic, Indian, ano pa ba? Pakistan, Pakistan. Afghanistan, food, Ganon. Yemen food. Etong butter chicken, isa sa mga paborito ng mga Pilipino. Na kaya namin kainin Na from kaya namin. India. from India, from North India siya. North India ba siya? Yes. So, tuturaan namin kayo kung paano magluto ng butter chicken in Filipino way. Yeah. Okay, let's start. So, ang ingredients ko, 1:1, di ba? Yung isang buong chicken, Isang pouch ng butter chicken mix, merong mix powder na pwede para siyang Na-marinate na po pala. Na-marinate na. Ito po yung mga ingredients ng butter chicken. Sabi mo nga, Siyempre, chicken. magaling na ako Siyempre, kumain. chicken. Talaga dapat merong chicken. Tapos yung chicken, imamarinate mo siya sa butter chicken mix powder. And then, 1 lemon. Dapat yata ganun-ganun mo. Ito ba to? Oo, parang kanulong. Hindi mo pala kailangan magpalit ng damit eh. Kamay lang pala titig mo. Pwede naman kalamansi. Yung powder na yun na nasa box, pwede din natin mabili sa Pilipinas dyan. Meron po yan siguro. butter chicken. Yeah, butter chicken. Tapos, merong tomato paste, butter, tomatoes, bawang, Kamay ko na nahiwa. Diyos ko yun, ayaw kong sugat. Kaya ko, sugatan yung puso. May hugot, nag-iiwala ng bawang. Sa daliri ko lang. Mahirap yun. tsaka sibuyas. Nagmukha ng malaki yung sibuyas. Oo. Pinutos na lang. Di naman sa Zoom. Wala po kami sibuyas, so okay lang po yun. Then, nestle cream. At saka milk. Siyempre, kailangan din natin ng oil. Yun. At maganda rito sa butter chicken, pwede nyo siyang iulam sa kanin. Pero, mas enjoy natin kapag may Yun na talagang ano niya, Ang traditional parata niya parata. sa India is parata. Or, Um, meron pa isa yung parata tsaka roti, chapati. chapati yun. chapati Chapati. or roti. Oo. So, ipapakita rin po namin. Yes, mamaya papakita kung namin ano mamaya magluto kung paano ng magluto ng parata. parata. Okay? So, let's go cooking na.
po ang aming finished product. Kakain na po kami. My favorite part. Ito na po yung parata. Yan. At saka yung chicken butter. Ito na yung chicken po. Normally kung paano siya kinakain, talagang nakakamay. Yan. Sige, pakala paano kumain. Be, lagay ka na ng ano mo. Yan. Harap. Hila-hila. Sarap to. Sarap. Favorite ko to. Oh, ano masasabi niyo mga titas? Ha? Oh. Oo, for sure magugustuhan niyo to. Mga niblays. Kailangan lang po siya kainin ng maraming gravy. Oo, diba? Sa gravy pa lang, sulit ka na. Tsaka tingin ko ito talaga yung nagpapasarap sa butter chicken. Ano yun? Yung gravy, kaya talagang binibili, diba? Kasi talagang, kung gusto niyo talaga ng budget niya. Yan, ganito siya kainin. Roll lang. Sarap. Mm. Puro kasi sarap eh. Sarap. Pwede rin po siyang kainin sa kanin. Pwede mo rin siya itanin. So, sa mga Pinoy, gusto nila ng kanin kasi yung paratha roti is Siya ang staple ano yung chapati mo. Yung mga Indians. So, nabibili na siguro to nito sa Pinas, no? Oo. Kasi marami naman Indians sa Pilipinas eh. May mga store na Indian store so they can get the powder. Yung powder na ginamit natin para sa butter chicken. Yung pinamarinate doon na. Oo. Butter chicken na ano. Huh? So tatapusin na po namin yung pagkain namin. please like, Comment. Share And subscribe to our YouTube channel. And don't forget to click the notification bell. bell. We are the Titas of Emirates. Talagang favorite part mo, no? Alin? Ang pagkain. Dapat marunong tayo magluto. Sunod tayong kumain. Welcome back. Teka muna dito, diba? Pero hindi